Carlo Senecada, Tacomo Elementary School teachers, Nail Sebastian Caldas, Mike Santos, Hoya and Maria Leonel, Tila Nuki, Rose Espiritu, Mother Estela Salve, Kadawat Lisa Pineda. Parang palagong kapagdala ng Francisco Julio, Lita Baga, Erlinda Agustin, Alona Ocampo, Narciso Cailao, Bernie Cordoran, PPD, Nerlita Agustin, Fernando Santos, Alma Seclan, Johnson Caro, Wilfredo Magyare, Armen Serralvo, Danilo Maglanan, Pat Ajos, Maya Bitwin, Ligaya Di Malungkot, Rodet Paras, Claudia Gallo, Vilma Resurrection, Maria Yurul, Jocelyn Pastor, Yasmin Echanova, Manuel Pilla, Luceno and Rosana Espiritu, at mga kapag-anak at kapaluluhan na amasakit. Alam hanggang kapailawan ka na kapagdaan ng yaman na biyak. Lapin Valentino, Arthur de la Mesa, Shirley, Kate Sarko, Rebecca Melina, Ronald, Mario Macapagal, Antonia N. Crescenciano Duero, Luz Joey Caballero, Marites Duero, Josefina Duero, Pedro Jose Pano, Cristi Pagliare, Pedro Macaria, Bienvenida Jose Agustin, Salvador Caballero, Eduardo Duero, Rafael Espiritu Senior, Iluminada N. Rodolfo Espiritu, Yodolo Daga, Julia Mopera, Rizalina Espiritu, Di Maruput, Rolando and Zenaida Garcia, Rosario Bugayo, Viviana Silva, Amos Ruki, Dante Dorodo, Cesar Scano, Melomina de la Mesa, Aida Heron, Venecia Heron, Maura Heron, and Gasio Forte, Bernardo Leton, Rolando Leton, Jenon Magdarao, Ushia Sanidad, Jose Pineda, Angelo Cano, Enriera Pineda, Amado Emilio Cano, Evaristo de la Cruz, Ulpiano Lopez, Arlene Caravillo, Toribio, Marcela and Restituto, Melania Pares, Roberto Paras, Aliante Paras, Modestor Lozano, Juan Ocampo, Alejandra Ocampo, Melchor Ocampo, Bernardo Tapa, Teodora Tapa, Elina Macabante, Joel Ocampo, Carlito Aronin, Demetrio Aronin, Roselito Alan Aronin, Thomas Iglesias, Amanda Iglesias, Victoriano Mario, Fontina Mario, Amanda and Thomas Iglesias, Petra Lobo, Restituto and Emelina.
kandidato para ng election October 30. Kanalangin sana po pagkano kami sila naman ito bisita ng balik. Lipat-lipat pupunta natin ngayon kabahan. Kanalangin kami at election mapayapang konto. Kaya ito naman ika November 1. Miyerkules sa po ito. Madalay talang kaya kami yan. Kapatid ka rin para may kasala pa ang ikulang. Isang tala po ang pagdulutan sa kaya pagkasala. Ikitaan po mag-umpisa po. Diyos sa may bahay ito at kaya kapatid, ulit din sana kumina, iisip ang mano at tapat at niyayaliwang ang kulangan. Ulit ka ipanagapupo ang Santa Maria Kapila ng Birhen. Kalisablang angel ang pagsahan mo at kaya kayo kapatid, ipanalangin mo po kay Diyos sa lupa. Si Diyos may payan ito po pakulungan ang tao. Ipapatawad ang kasalanan ng tao. Dalangan ka kasana hindi, alangan ka. Amen. Santo, kaya katama Holy Week. Kaya kung mabalo mga man, nila yung si Moses. Si Moses, kaya mag-fortipan. Nalagay sa tingles ng pwede pero matunay Moses. Salamat sa tuya na pati San Lorenzo Vil. Buhay kami na nasama ka. Tuya na nga tayo Mother Teresa. So, malaki ka kaya na rin nga. Kapurihan kaya ka, O Diyos, ipahan ka naman, Yeso Cristo, alansi ka na, parating kapayapan, pangmula kaya ka kasunduan, at alang pangako, palinaya, ay naninalong, kaya ka lugod. Pasiktangan mo, kasalpandayan ng tanggap, kaya ka tipan, at ipagtalong, kaya kami, lugod tupan, kaya ka tutusan. Ibi adomi kapagdala Kristo Panginoon. Amen.
Pamamasan ko, hindi ko kasunod. Hindi mo nga nakamoy siya. Sabihan mo hindi, kaya na ang Israel. Kaya niliganigan, nililulubigan, hindi mo ang taong dayuan. Ganakan niyo, hindi dayuan kayo naman. Kanina nga siya kayo, ibig ko. Kaya alipustan niya bago, o niyong ulida. Nung alipustan nila, di mo lang mawas pasawag ka na ako, at ako hindi mo. Pati ba talaga? Nagkalakan ng kasbuko, at pamatay na kayo, hindi mo kami nakahanggera. Mga bago ay nasawa yun, at magiging kilala, ring anak niyo. Nung paparang kayo mga salapi, kaya naman, karing niya malay kong kalulo. Kaya kayo kakyapos, karing musulero. At kaya sukat, at wala na ng patubo. Nung tapatan niya ang tigaya kasangla, yung balabal niya tumatawag, sukat yung ibalik kayo, tayo na lupong ninaldo. Uling balabal, yan mo ko, nagyari ng palaka. Ikawa na para kaya nila. Nanay mo sana, o takatulog siya. Lumaos siyang pasawag na natin. Pakiramdaman ke, uling ako, tunay ako mapagilos.
Tinumulan ng sulat San Pablo sa tao Thessalonica. Itityo ng mga nalukin. Ligeye Mussolini. Alasin ang liwang sisikaswan. Ngunit hindi kayo ikakaya. Nakiapos kayo niya kami at hindi. Tingnan iman kamalita at pulimiti dinalang kayong lakal at kasakitan. Makanyaman, may nagpili pangulong kaya kayo. Itula at kalunin ka ng Espiritu. Inya naman, hindi ang kawanan ka kayo. Rin kapag-ano, karin Macedonia at Akaya. Uling mo iras ka rin ng Macedonia at Akaya ang ama ng Ginoo, ang kapamilagan mo. Ngunit, ihalas mo rin niyayari mong tugay, ang balita tungkol kay kayo kasamantayanan. Inya ay nakayo kailangan kaya kami ang masalita na tungkol maniti. Ilan mismo ang masalita nung makanalo yung bigaw. Ilan naman din sinabi nung makanalo yung panibulutan ang kapanyang ba ay Diyos-Diyosan, pansumuyo, pintunin, pasabyegyos, at mamaya ang pangagbalik na iba't banwa, hindi ang anak ni Jesus at kapasagdan ng Biblia. Jesus yang naman imagintas niya ang yung panibulod ng kasbula ng Diyos. Salamat ng Diyos. Ang amano ng Diyos. Salamat ng Diyos. Tungkol ibatas ng Panginoong Yesus na uling pagkarapan kita na Maestro, isa kaya kamarang dinig kautusan ibatas kay iban ng Yesus luran may ibigyan ng Diyos imabilog mong puso, imabilog mong kaladwa at imabilog mong kaisipan. Iyan kaya kamarang dinig kautusan ikadwa kawangis niya na antik luguran may kaparang tao at mo ang sarili mo. Kareting anuang kautusan kanya palumpakan ng pabilo gawatas. At mo rin ito dari propeta. Yung may papalita ng kinatangkalitas. Kaya
barangay election, yung grupo ng Malo, grupo ng DC, makati pa pong independent councilors, kagawad, may papel po kayo. Salamat kayo. Mabot na 10 days. Let your love flow. Gusto mong magos higyan tuloy. Hayaan mo ang iyong pagmamahal ay umapos. Meron mong salita. Alam mo ba ang salita? Ang salita nito ay othering. Othering. Parang you think of another. Other. Iba yan. Iba tayo. Ang mahalaga ngayon, we emphasize on our differences and our exclusivity. Hindi tayo pareho. Othering is a way of thinking na iba sila, iba tayo. Sila, tayo. Kami, kayo. Othering. Kumisa, pag bumibili tayo ng mga produkto, ng social marketing, buy this product and you will be different from the rest. You will be better than the rest, above among the rest. Parang pati yung mga commercial ngayon, gamitin mong produkto namin, iba ka sa marami tao. Sometimes we feel that we celebrate our otherness, iba tayo, hindi tayo pareho. Pero ang ebanghelyo natin ngayon, itinuturo natin makita yung ating pagkapareho. Even our religion, we are guilty sa religious side natin. Kahit panahon ni Cristo, pero silang grupo, ang mga Hudyo, pero silang mga pagano, the pagans, the Gentiles, the Samaritans, the women, the children, the atheists, and the non-believers. Ine-excepere nila yan kasi hindi natin kamukha, hindi pareho sa pananampalataya sa Diyos. Kung minsan pati religion, guilty pagdating sa ating othering mentality. Yung pag-isip ng iba. Ganyan din yung sa politika. Pero sa araw na ito, malakas ang ating pagkakaiba. Kay Palo, kay Isinalo, kay Baga. Okay lang po yun. Talaga naman dapat kayo pumili. Pero, sometimes our differentiation and othering, where the distinction are highlighted, creates subtle division and even results to marginalization and discrimination. There are many stories now, even in our modern times. There's hatred and violence, crime committed because of discrimination. Many are bullied, shamed because of hate of their neighbor whom they consider unacceptable and different from another. This can be traumatic, difficult to those who are discriminated. Ngayon, may bagong pusong crime, yung tinatawag na hate crime. Ano yung hate crime? Madalas ito, lalo na sa abroad. Pag iba yung kulay mo, bawa, kuhaan ng kulay ko, tapos nasa Amerika ka, siyempre yung kulay ko, kulay akong Arabo. Yung kulay ko, parang Mexicano. Yung kulay ko, hindi mga Amerikano. Iisipin, yun natin pa yun. Kung isa, dahil sa kulay ng balat mo, ikaw hindi matatag. You become another. Kung isa, dahil sa yung reliyon, hindi ka kakatanggap. Dahil sa yung political perspective, hindi ka kakatanggap. Kaya nga po, nangyayari ito sa ganitong pag-isip, hindi tayo pareho. Pero ang ating Ebanghelyo, sinasabi niya, mahalin mo ang Diyos sa buong puso, sa buong isip, at sa buong kaluluwa. At yun yung pinakamahalagang kautusan. At yung ikalawa, pareho din. And the second is like it. Itang dalawa, pa niya ng imumuna. It flows from the first. Mahalin mo ang iyong kapwa, kagaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Parang ilog, parang sapa, tuloy-tuloy ang pagmamahal. Pagmamahal sa Diyos, pagmamahal sa sarili,
at pagmamahal sa kapwa. Do not catch it. The thinking, the mentality, the teachings of Jesus is about seeing our love that is flowing. Huwag mo sana kayo magalit sa akin bilang yung pare. Sana pagkatapos ng eleksyon, kung sino man yung manalo, congratulations. Kung sino man yung hindi nanalo, salamat din. You offered yourself for the barangay. Pero sana manalo, hindi matalo. Sama-sama pa rin tayo sa pagmamahal, pagmamalasal sa ating barangay, lalo na dito sa Mandaw. Alam niyo po, barangay natin dito, isa sa mga pinaka-sikat na barangay sa buong Pampanga. Tayo yung barangay na nabawasan. Tayo yung barangay na mungkin na lang natubos. Tayo yung barangay na dumaan ng maraming pagsubok. Hindi lang sa pandemya. Sa mga panahon na maraming nagibang bahay, ang kapitbahay natin, pamilya, baka kayo mismo. Dati nakakaya dito, ayun, hindi. Kaya ako, our barangay is very much wounded. Maraming nasaktan, maraming nasugatan, at maraming sa mga nasaktan na to, nasugatan, hindi pa nagkilo ang kanilang nararamdaman. It's too early to say wala na yan, tapos na yan, hindi pa ito. May nakakwento ko pag dinadaan yung dati nilang bahay, hindi lang siya. Pag ikipin yung dati ng lote, kung saan sila lumaki, saan sila tumansa, sinila, nagkaka. Hindi na sa kanila, umiiyak siya. Kaya nga po, election dito, sensitive. Maraming mga nasaktan, maraming nawala. May matanda pa akong bilis noon. Alam niyo po yung pinamatay niya, natake po siya. Alam niyo po ba natake siya? Hindi niya matanggap, more than 78 years old na siya. Sa darating ang panahon, paaalisin siya kung saan siya lumaki at isinilan at nagkaroon ng pamilya. Kaya nga po, pag may masakit, pag may mahapdi, pag may sugat, the more we should be careful, the more we should be gentle, the more we should be patient and kind. Di pa pag inahawakan ng tao may sugat, sensitive, nagpapaaray, o minsan defensive, kasi nasaktan na. Kaya nga pag lalo natin tinutulak ng pagkakaiba natin, lalo tayo sasaktan. Sana ang eleksyon nito, hindi tayo ipaniwala. Kung pagkatapos ng eleksyon na ito, hindi tayo masira sa ating puso at mamahal sa ating barangay. Nakita niyo ang kalagayan ng ating mga kabayo. House to house to work. Dito at Kasadeka. Namulan tayo sa kanilang mga pangangailangan. Narinig ninyo ang dandayin. Sana dahil hindi tayo nanalo tapos na. Hindi po. Umpisa pa lamang ito ng ating samahan at pagtutulungan. Para bang kung sino man nanalo, importante natin. Kung tuloy na yung adakar at high, may lula, it flows. It does not stop. Sino man ang piliin ng tao. Nung nasa seminaryo kami ng expression, Vox Populi, Vox Dei. The voice of God is the voice of the people. O ang boses ng tao ay ang boses ng Diyos. Pag pumili po ang mga tao at lumabas ang resulta, respetuhan po natin ang boses ng tao ay boses din ng Diyos. Diba, may expression tayo mga Pilipino, kung saan tinuturo ito sa mga anak mo. Pag yung anak mo nakikipag-away sa kapitbahay, pag yung anak mo ayaw din yung klase, o minsan meron siyang pinsanayan, tapos sabi, anak, hindi sila iba sa atin. Hindi naman iba sa iyo, pinsan mo yan, kaklase mo yan, kapitbahay natin sila, hindi sila iba sa iyo. In our love with God, the first and second, our love for our neighbor is the same as we are naturally loving ourselves. It is like it, love of God, love of neighbor, and love of God. Masyado yata makikita natin pag-isip kung ang mahal mo ang Diyos at hindi mo mahal ang kapwa. O mahal mo ang sarili mo, hindi mo kaya mahalin ang iba. Isa meron akong nakita social experiment
Pinagsama-sama yung iba ng mga bata. Ang mga bata, iba-iba yung kulay nila. May kulay puti, European siguro, Caucasian. May kulay itim, siguro African. May kulay brown, siguro Asian. May kulay yellow, mga Chinese. Iba-iba yung kulay ng mga bata. Naglalaro sila. Babies. Naglalaro po sila. Hindi man sila aware of their differences. They do not even notice their ethnicity. They enjoy each other as the same, starting by accepting each other as friends and companions. Siguro naman pagkatapos ng election na ito, meron hindi mabubura, magkabali-bali pa rin tayo. Pare-pareho tayo kaya Margot. Yan hindi magbabago. Kahit sino manalo. At pare-pareho ako naniniwala, mahal natin ating barangay. Manalo, hindi matalo. Kailangan pa rin kayo ng barangay natin. Kailangan kayo ng ating mga kabaryo. For the love of God, He allowed His own Son to be like us, human. Kung paano mo nakikita, kamukha mo lang, hindi ba sa'yo ang kapwa mo? Ganyan din ang ginawa ng Diyos. Hindi siya naging iba sa atin. Dahil pinigil ng kanyang anak, maging kamukha natin bilang tao. That is in Philippians chapter 5-7. Jesus humbled himself and came in the likeness of man, taking the form of a servant and dying in the likeness of man. Nag-iisa si Jesus, kamukha natin bilang tao, hindi niya iba sa atin. Kaya may panawagan po ako sa ating lahat. It is inclusion, not exclusion. Kaya kapag paano po ating ito salita, balang pareho lang, pero ano pamiliwa? At ito sa salita, Manabe, what is that? Manabe is including. Manabe is Yabe. Manabe means manat ka. Manabe. Yung mga hindi ka pa Manabe, sinasabi mo sila. Manabe. Manabi is bubulyon ko na, alakot ko na, mo yabe. Yabe. Pero hindi sa mga ating pagiging Katoliko at Kristiyano, tayo naniniwala sa Diyos, Manabe. We include, we do not exclude. Kaya kang sitas, kaya kang sa napataya, sana Manabe ka. At ako, Manabe. At tayo papalakpan, wala naniwala sa kasama. Belongingness, building relationship. That is part of leadership. Ang tunay na leader, kaya po Manabe. Kaya kaya yan. Ay, tayo kaya ng kulay. Ang tunay na leader, kamukha ni Kristo, Manabe. Kaya makasalanan, kahit hindi makasalanan, kung sino man, hindi tinatanggap ng bayan, Jesus included them. Ito po ang ating mabuting balita. Ako naniniwala ako yung buhay natin at pagmamahal. Parang tubig, like water, it flows. Tingnan niyo po yung tubig, it flows consistently to the same direction. At may kababaan, doon pumupunta ang tubig. Nung bumababa, kababa, kanya pupunta ito. Pakita niya, naglubudan po ang baba. Kaya pumatas. It does not change direction, like mission. Yung mission mo yan, tuloy-tuloy, yan manibayo. Nakakita na pa kayo ng ilog, dati pa kanya tinapos ko, kinabukasan pa kanya niya. Kasi pare-pareho lang, ganyan din ang pagmamahal. Ganyan din ang mission natin, hindi nagbabago. Water and love flow from the same source, and it goes back to God, its real source and our purpose. Ito po ang ating mabuting balita. Ito po ang ating pag-iusap sa ating lahat. Pwede po tumayo ang ating mga kandidato. Lahat po ng kandidato tumayo po tayo. Umarap po kayo sa ating mga kaparokya, mga profesor, mga kababayan natin sa barrio. Palakpakan tala po. Salamat. Tumayo po tayo lahat ngayon para ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sasampalataya po. King Diyos, pagbaybayin at tutus, dinalang ipagwalian mo, hanggang Jesus Cristo anak ng bugtong kalimutan. Pero hindi ko kaya ng Banal Espiritu, may balik ng Santa Maria ng Birhen. Inasa na lang po
siya ba makakatukuanan ng Diyos si Bayang Tutu. Iba't ka rin magbalik na rin ng Jenny. Magpangkulan ng pagkiyang kumimate. Sasanang tayo, ipanan na Espiritu. Kinsan na Iglesia Katoliko. Kimpiyang sa baptisan to. Kimpamamatawad na rin kasalanan. Kimpamasuliran ni at hindi alam. Amen. Manalangin tayo para rin ikasulong ng lubod tamo at ikirapan at inatunay Diyos at kaparatan tao ikatiwala ng pesta. Natapon mo, nagibat, pasulungan mo, lubod kita. Pasulungan mo, lubod Paningino, pasulungan mo, mantintal sa bantayan ng lubod at ng Diyos. Aluguran tayo, mabilog ang puso, mabilog ang kalador, mabilog ang kaisipan. Ipanalangin ka, Tinong pasulungan mo, Paningino, gawa ng magye, at kukunyat, ilugod na rin sa bilang tao, karing ka para ang tao. Aluguran tayo, antimoy sa tao. Ipanalangin ka, Banang ibuklat mo rin puso tamo, karing may balo at kulida, karing alang tuknanan, karing alang kapanitunan, ding masakit at ding ating kapansanan. Ipanalangin ka, Banang papanatilian ng mabiyay, ilugod tamo, at yang karing ating utang, kaya tamo, o karing piko utang ng kakwan ka. Ipanalangin ka, Baningino, kasyaning lugod na niti, at insab ng komunidad kristyana. Baningatan dalo, ang yang masakit din luguran. Ipanalangin ka, Iyan ang tamang ng sarili ng kapatid. Ipanalangin tayo ng puri kaya ang kandidato. Kapag-alala, kanilang pamamampanya sa mga lawasan na ito. Hindi kanindatan, may nawalan po sana itong kaisipan, yung ng Judas. Then tao lang ang ini. Mananasa ang ilo, kaya kapulian ng matadila, hindi ang balo. Hindi nga natin hindi kapag-alala ng Kristo. Amen.
manalangin sa iyo, kapatas, banda ni Kera Tamang Tao, matanggap na harapan ng Diyos ipamaybay. Ang kakanansanan ni Pinuging Tao, hindi kapuri at kaligayan ni Kayang Lagi, hindi kaya katamang kasasala at hindi mabilugasan na O Ginoo, idala kami kayang kaganapan, ilog na ng puso ni, at pakinabangan ni sana at pakilusan in kanilang sakramento. Mananasan ang iting pamamasusi, ikabuhang kalimbiyan, hindi adol ni kapaglatan ng Kristo. anak Ginoo, manatili ang kaya at kaya kaan timunin. iyan nayo ang puso ni. Kaya na inginu. Pasalamatan tayo, Diyos, sa inuta. Ni karapat-dapat at tutuloy. Tunay rin karapat-dapat na patuloy pasalamatan ng mga parati, luman ka rin o ipa, Diyos, malanatan, Diyos, manibayan. Hindi ang tugod, pinututo kami, at ikakailangan may kaya kami kaya karangalan, hanggang ilugan na kapaulining kasalanan niyo. Ginawa ka pa mo rin paralan ng pagbalik kayo kaya. Kulinig ka, yung kaluguran mong anak, naging tao yan kalubag, panating kalubag yung tao, yung makapagligtas kaya yung kapahamakan at pag-ibigdan. Kapag natana, ang nangyari na rin balwa, yung pangkay karela, palalangin at pamanyabang. Dapat magsayaran ng ingaratan na kapilan lang. Nisugyasan ang siwala ng karela, ipatagumpetan dalit ng kapuriyan, at kami ng karan. Bayan nila ang pusat lubid para may nasa ng kamatayan. Tingwan kinapit kayo pasalamat sa kayo. Piraso na ito niya yung kalite, disipulos na nagkapaniti ikaw man at kananya. Hindi ka na ako katawa ng ilaw para kayo kayo. Makanya mo naman kayo ba makulong ng iwaning kalis. Pasibayan kayo pasalamat kayo. Binyan ng kalis sa rin disipulos na tanggapan niya iipawan, minumpo kami, hinggalis na natin tayo. Hindaya, ibayo, talangan, iba ng ibubo para kayo at palagi sa lang tao. Pantanin yung katawaran kasalanan sa tanyutin bilang mabigagan ng kanang. Masyek tayo, misteryo, kasampatayan.
Tuhan matampang talaga kanuban sumuyulir. Papakumbabangin kagamuang inyong isa ng misulusulong ng katawan daya ng Kristo, tibuna lang ng tignan ng Banal na Espiritu. Ganahan ngayon o ipan sa Iglesia ang mahalaga ng Pigmeto Yato, bantingan ang pagkain lubulong Pebel ng Francisco kaya ni Santo Papa, Florentino kaya ni Obispo, ng Sablang Pari, dinanggang Malduda Susuyo, sa asawa ng Iyang Bali, Keti Marcos, kaya ni Visitas Keti sa Nantono. Kailangan mula naman ang kapatid ng kaya pailawan na malinayang subing niya at yung sablang niya kung abiyay. Tagapan mo sana yung maligaya mong harapan at pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan para dapat mo kami pinibiyay alalangga. Magkaya ng Maria, Virgen de Dios, San Jose de Esposo, yung sablang apostol, San Judas Tadeo, San Simon, at San Antonio de Padua, at inupatipan ng kapulian ni Kiarapan ng panahon, puriyan na para na manggawan ng pinananagan. Ikapamalataan ng Kristo, ang belang kaya, ipapaypayan tutukan ng Banal na Espiritu, pupuriyan na para na manggawan ng pinananagan. Panipa, ibanlang tiro ng Jesus kaya namin. Malulungi pagkalulog ng kapayapaan ng panahon niyo. Bagi kasupan niya ang pakalulog para tinigamos ang kasalanan. Biligtas ng sablang kanilaligan, ikaw ang maninaya kami ng maligaya ang kapanaligan. Higpanyatan ng Jesucristo ang kaya kami talabang. Ngunit kaya ang kayayanin ng payan ng ligaya maglalanggang. O Panginoon ni Jesucristo, sinabi kami kaya ng apostol, hindi kapayapaan lang ang kugera, hindi kapayapaan ang kugera. Yang mo sa pabaligtad niya ang kasalanan, nalalawan mo ang kasalpagdayanan ng Santa Iglesia at pamayapan niya po bilugan at pagking pagurero, ikang mabibig, magaling, manggaman, pinaralan. Amen. Inilugod at kapayapaan ng Panginoon, manatili sana kaya kayo. At kaya ka, imurin. Pasyekang, kakamayang tao, kapayapaan. Peace be with you. Cordero ng Diyos, na minalanggo, ikasalanan ni Yato. Cordero ng Diyos, na minalanggo, ikasalanan ni Yato. Cordero ng Diyos, na minalanggo, ikasalanan ni Yato. Ngayong Cordero ng Diyos, si Jesus na nilalanggo ang kasalanan niya kung man na rin ay yaos, ingapunan na ni Cordero. Hindi mo ay matamang ang gagawin, ako rin